Okay. Okay. Yes. Stand yan. Stand. Sa harap. Stand. 4 stand. And Iyan, pull up lang. pull up lang to? Yeah. Wait. Parang payong. Ay, siyan, bro. Ihiga mo muna yan. Tapos, lalapadin mo muna. Pull up. Pull up na lang. So, parang long seconds lang kaya mo buuin. 1 minute. Ganun. Good luck po ba ito? Ay bro, huwag maghihiyan. Pasok mo si Bro Don Ria. Tali mo doon sa loob. Bilis. Walang daya pero. Tadaan na ka. Yan. Lalapad mo muna yung mga sides. Bago mo iaangat. Lagi mo bro, go inside. Dali. Kargay mo na lang. Asan ba yung leash niya? Bro, ayun tita, paabot na. Huli ka bro. Doon mo na yung salad siya. That's it. Hindi, may lakin doon sa taas. Atakin mo parang, yung parang Papasok ako payong. Payong talaga. sa loob. Hindi. Papasok ako sa loob. Hindi. Hindi pa pala pinakain. Ayun na. Lock mo lang. Paano? Okay na yun. Umangat na siya. O, diba? Tapos roll up mo lahat ng sides niya. Yan. So, nag-Father's Day. Ako ulit nagregalo sa kanya. Happy Father's Day. Happy birthday. Nung Mother's Day, ako din nagregalo sa kanya. Happy birthday. Sa happy birthday kaya, Ito. ano kaya? Ma, hawak. Wala. Tinatangay ng hangin. Dali-dali lang yan eh. Ganun mo kasi. Ano? Itiklop mo ganun. Yan. Tapos dito ka sa gitna. No. Yan. Papunta dito. Papunta dito. Itong isang side. Hawakan mo dito. Tapos yan. Tapos isa. Yan. Taka mo i-roll. Yan. Wala yung freebie kong candy. Hindi ba ka nasa plastic? Pwede matulog dito, maglaro dito si ano. Laki. Yan siya, oh. Meron siyang insulator sa loob or silver coated. So, kahit white cream mo yung color niya, hindi kayo kita sa loob. Oh, tsaka hindi rin mainit. Eh, yung sinasabi ko sa'yo, yung binili mo dapat na pang CR tent. May ganyan sa loob. Hindi ka naman magtatagal doon. Pag umihi ka ng gabi, kita bangkat yung ano mo dun sa shadow mo. Yan siya. So, 4 yung sides niya. Ayan. So, meron din siyang insect net
na parang hindi pasukan ng lamok. Oh, si Blanca papasok na sa Daddy, testing na daw niya. Pumasok. Nasa loob na. Yung una ka pa. Testing. Ang galing mo ah. Iba ka talaga, Blanca. Check muna daw niya. Okay naman daw. Okay ba, Blanca? Okay? Okay, Blanca? Then yung kabila. Kasyang-kasya dyan yung airbed ko. Aba, nag-enjoy si Blanca. Hindi ba? Nakaupo. Sa loob. Oo nga, no? Diyan ka na, Blanca? Diyan ka natitira? Kasama na daw siya lagi. Okay daw sa kanya yung ano. Kaparamdam? Okay daw sa kanya yung napili kong tent. Okay daw. Pasado? Pasado yan, mami. Portable? Yeah. Tapos meron din pala siyang hook sa loob. Ayan no, makikita niyo may hook siyang ganyan. So, pwede niyo isabitan niya ng rechargeable electric pan na may LED light. So, 2-in-1 yun. Pang tent talaga. So, meron na ako naman. Nakabili na ako. Pang tent talaga yun. Electric fan siya. Dapat meron siyang ano rito. Ha? Isa rito. Na. Ito pa, may parts ka pa dito. Ito yung ano ha, Ibabaw. hammock ba yun? Ano? Yan o. Oh. Roof sa ibabaw para hindi pasukan ng ulan. Yan, anyan. Ayan, pinapatong siya. Actually, pinipress mo pa yan eh. Yan na. Okay na. Nakakakaya pa yan ng ano. Saan ba to? Hinuhook. Saan to hinuhook? Ito. Ito, dito. Yan o. Dito. Yan. Tapos yung, ito, yung dalawang bakal, para yun dun sa pintuan. Pag hindi ayaw mo siyang i-roll up, lalagyan mo siya nung stand na yun. Oh, okay ba? Walang sira. Wala naman. Zipper. Paki-check. O, diba? Check din daw niya. Check ka rin? Check mo rin? Ito, yung zipper nito, Dad. Tapos yan na, ano yan na, nasa sides. Ayan o, nalalagyan siya ng ganon. Lock. Yan. Yan. Very good. So, yun lang. Abangan kung kailan namin gagamitin. Bye-bye!